Mga idol atin pong pag-uusapan ang sagupaan ng ating dalawang pambato na sina Efren Bata Reyes at Manny Pacman Pacquiao, at ang paghaharap ni na Devon Haney at Vassal Lomachenko sa press conference kanina, at David Benavides na daw ang bagong mukha ng boxing ayon kay Benavides Sr., pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tera pag-uusapan na natin. Nagbabanatan ang dalawang legends ng Philippine sports na sina World Billiards Champion Efren Bata, Reyes at natatanging 8 division boxing titleist Emmanuel Manny Pacquiao sa naganap na Celebrity Chess Challenge kamakalawa ng gabi, parehong matikas na wood pushers ang dalawang world champions at tinitingalang greatest of all time ng Pilipinas na sina Reyes at Pacquiao, ang 88 anyos na si Reyes at 44 anyos na si Pacquiao ay napakaraming beses na nagbigay ng karangalan sa bansa. Pareho rin silang naparangalan ng Philippine Sports Writers Association sa mga nakalipas na awards night. Naging matindi ang tagisan ng isip ni na Reyes at Pacquiao kung saan ay pinapanood naman sila ng isa pang champion na si Marlon Manalo. Nasilo ni Reyes ang korona sa WPA World Sham na Ball Championship noong 1999 at naging world champion ulit sa 8 ball noong 2004. Si Pacquiao naman ay nagsosolong 8 division world boxing champion kaya parehong itinaas ng mga ito ang Pilipinas sa kanilang sport na nilalabanan. Madalas maglaban sa chess sina Reyes at Pacquiao kaya naman alam na nila ang estilo sa isa't isa, at sa kasalukuyan ay naghahangad ni Manny Pacquiao na bumalik sa pro boxing at nagpapasalamat siya sa Panginoon na maganda pa rin ang, ang kanyang kalusugan at nasa maayos na kondisyon para muling sumabak sa ibabaw ng ring. At sa pangalawang istorya ay ang pagkikita ni na Devin Haney at Vasily Lomachenko. Nilinaw ngayon ni Vasily Lomachenko na hindi niya tinitingnan si Devon Haney bilang susunod na Floyd Mayweather Jr. tulad ng ginagawa ng ilan bago ang kanilang laban sa ikadalawampu ng Mayo, si Lomachenko at ang undisputed lightweight champion na si Haney ay nakibahagi sa kanilang kickoff press conference ngayong araw para sa kanilang laban sa ikadalawampu ng Mayo sa ESPN Plus Pay-Per-View sa MGM Grand Garden Arena sa Las Vegas. Si Haney, ay mukhang napakalaki sa kanyang welterweight size na frame na nakatayo sa tabi ni Lemachenko, at mahirap pag-isipan ang dalawang nakikipagkumpitensya dahil sila ay mukhang tatlo hanggang apat na dibisyon ang agwat sa laki, hindi mo masisisi si Haney sa pakikipaglaban sa mas maliit na weight class kaysa sa kanyang body frame dahil kung itinapon mo siya kasama ng mga killer sa 147 tulad ni Jaron Boots, NS, malamang na mapunit siya at masisira ang kanyang kakayahang kumita ng pera. Sa kasamaang palad para kay Haney, hindi siya makakatanggap ng buong kredito kung matalo niya si Lomachenko dahil sa pagkakaiba sa laki at sa kadahilanan ng edad, at ang 24 anyos na si Hini ay mas bata kaysa sa 35 anyos na si Loma, at mas maganda ang kanyang mga huling laban kay George Camposos Jr. kaysa kay Jermaine Ortiz na huling nakalaban ni Loma. At sa pangatlong istorya ay ang pahayag ni Benavides Sr. tungkol sa kung sino ang bagong muka ng boxing. Sinabi ni Jose Benavides Sr. na ang kanyang anak na si David ay ang bagong muka ng boxing, na pumalit sa pagod na pagod na si Canelo Alvarez, ang kasikatan ni Benavides ay umabot sa bubong mula ng kanyang dominating 12-round unanimous decision win kontra Caleb Plant noong Sabado ng gabi sa Las Vegas, ang kahangahangang pagganap ni Benavides ay maaaring nagpatibay kay Benavides bilang bagong muka ng boxing. Sa kasamaang palad, hindi na panatili ni Canelo ang kanyang nangungunang pwesto dahil hindi niya natalo ang isang solidong kalaban mula noong kanyang panalo laban sa plant dalawang taon na ang nakalilipas, at ang karamihan sa ningning mula sa tagumpay na iyon ay inalis ni Benavides sa kanyang panalo kay Caleb Plant. Kung natalo ni Canelo si Dimitri Bivol noong Mayo, makikilala pa rin siya bilang nangungunang boksingero, ngunit natalo siya sa laban na iyon, at wala siyang nagawa mula noon maliban sa pagkatalo sa isang matandang Kennedy Golovkin. Gusto ni Jose Senior na wasaki ng two-time WBC Super Middleweight Champion na si Benavides ang matandang leon na si Canelo upang pumalit bilang pinuno ng Pride of Mexican. Hanggang dito na lang mga idol.